what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Sa wakas ay makakapagbigay na naman ako ng update ngayon dito. Titignan lang natin yung bus terminal dito mga tol kung may biyahe na talaga papunta ng Manila. Itatanong natin dito. Pero may mga bus dito ewan ko lang kung may biyahe na ng mga papuntang Manila. O sa tinang biyaheng Manila kene? Ano po Manila? At biya mo. Manya. Basta lala pa? Boys. Biyahe na ba? Sa akin ako ngayon lockdown in Manila. So ayan mga tol wala pang biyahe daw sa bus terminal. Pero may nag-o-offer sa atin mga FB, yung mga L300 ganyan, yung sasakay. Yung mga biyaheng bus wala. So ayan, traffic ngayon dito dahil alam ko ito yung stoplight Yo, grabe ang traffic. Ayan, magbibigay sana ako ng update sa inyo sa mga bar dito sa Balibago, Walking Street o sa Angeles. Try natin pumunta ngayon para makita natin kung anong sitwasyon ngayon dito. Pag ano pa lang sa highway, ayan, traffic na. Ganyan yung madadaknan mo. Traffic tayo ngayon. Tingnan nyo naman yung pumapasada ng jeep ngayon dito. Halos walang sakay halos maglilimitado rin. Hindi rin na ano yan. So grabe yung traffic talaga. Dito, naipit na naman ata. Naipit na naman ata dito Ay, makikita rin natin yan. Ay, ilang araw din tayo hindi nakakapag-vlog na mga tol dahil busy tayo. Ngayon, halos araw-araw na siguro tayo mag-vlog ngayon. Dito tayo dadaan kasi tayo makadaan doon sa medyo traffic talaga. Yung mga single dire-diretso lang, mga may sidecar yung tinicheck nila, pero papasok ewan ko lang. Kaya titingnan natin mamaya. Daming mga tao dito. Yun, traffic sobrang traffic. Kabilaan niya
mga sasakyan dito. Daming bubiyahe ngayon. Dati hindi natin nakikita mga yan, no? Ngayon may tumatambay na ngayon dito sa tapat ng Astro Park. So welcome back to my channel. So nandito na tayo sa may walking street. Ay titingnan natin yung mga ano rito, bumabiyahe dito. Ay yung mga bar dito. So ito may mga upuan dito eh. Kung sino yung pwedeng tumambay dito. So sa walking street, ayan, sarado pa. Pero yung mga pinagtatambayan ng mga foreigners, may bukas na oh. Ayun, mga foreigner na yan oh. Mamaya ikot tayo ah, para titingnan natin. Yung bata yung kasama niya oh. Batang bata. So halos sarado na. Dati napakaraming tao dito sa Brown Sugar na yan. So, kaya tumatambay yung mga ibang nagtatrabaho dito. May mga bukas, may mga sarado. Atras na lang tayo. Atras na lang ako. Change mind ako banda ron. Dito na lang. May titingnan ako rito. Yung mga babae na nagpipick up. Yan, pumipick up ng mga ano yan, mga foreigner. Yan. Ayun yung mga ibang nakatambay oh. Ayan, nasa loob na yung mga ibang foreigner. Tsaka mga ito oh, babae. Mga babae dyan. Chiches. Magkahanap tayo ng pwedeng i-vlog natin dito. Baka siguro yan. Mga foreigner. Sarap buhay yung mga foreigner dito, no? Titingnan na lang natin yung mga chicks dito. Yung pinakita ko dati sa inyo ha, papakita natin ngayon. Kung nandito sila ngayon ha, baka hindi natin sila makita ngayon eh. Ayan, nagbebento na rin oh. Pakalaking hotel na yan oh. Bagong building yan, napakalaki oh. So dito tayo sa kaliwa. Ayun yung mga babae, nakita natin. Ayun oh. Ayun, nakita niyo yung mga babae dyan. Tapos kakaliwa ulit.
yung mga nakatambay dito. Ayun oh. Pagliko ko, kitang kita na kaagad. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan sila. Ayan. Ayun. Ayun. Nakita nyo. Yung isa kumakain. So pupunta tayo dito, papunta ng Angeles. Traffic pa rin dito. Napakahaba ng traffic. So ayan ang mga chicks dito. Ayan, simula doon sa may arko ng Angeles, ay boundary ng Dao tsaka Balibago. Gandito yung traffic. Ayan o, pakahaba ng traffic ngayon. So ayan mga tol, ayan, nagigipag ano lang tayo dito sa traffic. Ayan, nakita nyo yung Balibago mga tol, wala pa, sarado pa yung mga bar. So napakarami mga nagmumotor ngayon dito dahil demand ngayon yung mga single na motor. Kasi alas wala pang pumapasada sa loob ng car. Alas mga nagtatrabaho doon, puro ano eh, may mga service sila. Ano, traffic. Bilisan na lang dito. Diretso lang pala eh. Ito yung nagbabantay dito. Ayun pala, nagmimerienda na sila. So ayan, nandito na tayo sa Dao mga tol. Baka nyo na lang next vlog ko mga tol. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. God bless po.